25 watts. O, diba? Ayan, so napakita ko na sa inyo mga bay para may idea kayo sa Moto Tiger na ilaw. Ngayon mga bay, dahil sa padilim na, pakita ko naman sa inyo kung gaano kaliwanag itong mini driving light natin na Moto Tiger ang brand. Ayan. Konting papakita ko sa inyo kung gaano kalakas to. Meron itong 25 watts at waterproof na rin to. At ayan, may kasama itong blower para hindi masyadong uminit yung mini driving light. So dahil sa medyo mataas yung watts, talagang iinit talaga siya. Kaya merong blower. So pinalitan ko na rin ng bracket, no. Ayan, gumawa talaga ako ng bracket para sa kanya. Sukat talaga para sa kanya. Para matanggalan natin yung dati pang ilaw natin, yung dating mini driving light. Ayan, so ayan isa. Ayan, sa gustong magpa-install, PM lang. Moto Tiger, baka naman. Ayan, so marami pa tayong pwedeng gawin. Pwede tayong passing light, pwede din natin gawin yon. Sa gustong magpalagay ng ganon, may combo passing, no. Siyempre kailangan kung sabay sa busina, kailangan na naka-loud horn ka na rin. Or kaya naman kahit hindi ka na naka-loud horn, gagawan lang natin ng relay at sariling wiring yung kung gusto mo mag-passing light sabay sa busina. Ayan, or kaya naman sabay sa headlight. Ayan, gusto ko lang ipakita. So maya pag asin dumilim na, pakita ko sa inyo. Ayan, o. Ayan mga kadomeng, giving idea lang mga kadomeng. Maganda position din to para sa mini driving light kung saan mo siya ilalagay. Mas bumagay siya dahil malaki, oh. Medyo lumaki siya kaysa dun sa dati nating mini driving light. Ayan, mas mukhang elegante na. Ayan, alright. Mamaya mga bay, abangan nyo. So ngayon mga bay, dito na tayo sa madilim na area. So papakita ko na yung liwanag ng Moto Tiger na mini driving light. Merong 25 watts. So ayan po, nakapatay po yung ating motor. Nasa madilim po tayo. So buhayin natin yung ating motor. Ayan. So banda rin natin. So ayan yung kanyang stock na ilaw. Yan yung stock na ilaw. And then ito naman yung high. Yan yung high. Pagkatapos ito naman yung mini driving light natin na kulay dilaw. Ayan, so low. Ayan mga bay, dilaw. So ito naman yung ating high. Yun, sobrang liwanag. Moto Tiger 25 watts. Ayan. Ayun lang mga bay, ang gusto kong i-share sa inyo para meron kayong idea sa mini driving light natin na Moto Tiger kung gaano siya kaliwanag pagdating sa dilim. And then of course, pag may mga biyahe tayo ay confident na tayo, lalong lalo na sa dilim dahil maliwanag yung ilaw natin. And then convincing din, no? So ilagay ko na lang yung iba pang detalye. Ayan, para makita ninyo. Ulitin natin yung high. Ayan. Ayan. High. Ayan yung high mga bay. And then ito naman yung sa headlight. Ayan. Ayun. Ayun lang mga bay. So peace at sana nag-enjoy kayo dito sa ating munting sharing ideas sa ating mini driving light. Okay, peace sa inyo mga bay.